Samantala, idol, sa ating police report, 210,000 na halaga po ng Shabu na Nasamsam sa bypass operation sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Nasamsam ang nasa humigit kumulang 210,800 pesos na halaga ng shabu mula sa dalawang lalaking naaresto sa isinagawang bypass operation ng Dagupan City Police Office sa Barangay Bunuan, Binloc, madaling araw ng June 11. Kinilala ang mga sospek na isang 40 anyos at 27 anyos na lalaki. Kapwa helper at residente ng Barangay Bunuan, Bukid, Dagupan City. Nasamsam mula sa mga ito ang 3 heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hininalang shabu na tinatayang may bigat na 31 gramo, gayon din ang mark at budol money na binamit sa operasyon. Ayon sa pulisya, isinagawang operasyon sa ilalim ng mahigpit na pagsunod sa Supreme Court guidelines, kabilang paggamit ng body-worn cameras at maayos sa pagdodokumento ng ebidensya sa presensya ng mga suspect at mandatory witnesses. Kasalukuyang nasa kustodiya ng DCPO Custodial Facility ang dalawang naaresto habang inihahanda ang kasong paglabag ng Section 5, Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.